Yon, welcome mga kapotpot. Welcome sa aking mini home studio. At eto part to nung simula natin sa pagba-vlog na outside of cycling. Although medyo somehow related kasi ito ay i-share ko lang sa inyo. Well, hindi related sa cycling na. Although may konting relate dahil yung ginagawa ko ngayon, ini-edit ko yung isa sa mga vlog ko about dun sa from moving away from cycling content. Although, hindi siya totally moving away from cycling content dahil malalaman nyo pag pinanood nyo tong vlog na to. Coming soon sa YouTube channel natin. Pero ayun nga, ito, parang start ng pag-vlog natin, ng hindi lang cycling. Kagaya na ito, vlog ko ngayon, parang a day in a life ni Ian Howe. So, ganito, morning ngayon, 8:49 na umaga, kakatapos ko lang mag-breakfast. Hindi ko na vlog. Pero, usually, pagka ganyan, morning, nag-edit na agad ako. Kanina, kakatapos ko lang gumawa ng isang parody. Very quick lang, yung Careless Whisper. Ito mamaya, ituturo ko kayo dito sa mini studio natin. So ngayon, edit lang muna ako. Ano ba ginagawa ko? Ni-edit ko yung aking third vlog after ko ng long break from cycling vlog. Kasi nag-break ako from cycling content. Mga 3 months siguro di ako nag-upload. Aside from that 3 months, siguro for the last 5 months, ang mga ginagawa ko, edit lang ako ng edit ng mga lumang vlogs. Re-upload lang ng re-upload. So, parang technically wala talagang bagong cycling content. So, nalayo rin ako sa cycling content for a while. Tapos ngayon, kagaya nga sabi ko sa last 2 vlogs ko, diversify tayo, mag-expand ako ng content. And this is one of those contents na gusto kong gawin. I-share yung mga ibang activities ko aside from cycling. Next time, mga pasyal-pasyal. Short break ako sa aking pag-i-edit. Pakita ko lang yung magulo kong studio. Ito yung aking mini home studio. Dito ako gumagawa ng mga music-related content ko. Sayang dito sa home studio ko, hindi ako pwedeng mag-invite ng mga guest ng mga kakolab. Kasi, ito ay isang maliit na space lang. Unang-una, isang tao lang ang kasya dyan. Well, kasya siguro 2, 3. Pero sobrang siksikan na. Tsaka isa pa, ito ay nasa kwarto namin. Ayun lang yung kama. So, hindi talaga pwedeng. Medyo private space siya. Quick rundown ng gamit sa ating mini studio. Ito, meron akong green screen. In the past, sinubukan ko rin gumawa ng ng mga skits sa Facebook. So, ito yung green screen ko na ginagamit. Tapos, so dyan ako nag-shoot. Tapos, pinapalitan ko lang yung background. Ito yung drum set. Ito ay Alesis na Nitro Pro drum module. Yan, sa mga hindi nakakaalam, dati kasi nung high school ako, drummer talaga ako sa banda. Although, jack of all trades. Kaya wala ako na master na instrumento. Lahat alam kong i-play pero hindi ako yung masasabing master talaga sa pagdating sa instrumento. Lang ako. Typical na musikero na marunong sa iba't ibang instrument. Tulad niya, marunong ako mag-keyboard, pero hindi rin naman ako magaling dyan. Sa gitara, marunong din ako mag-bass. So, yan yung mga alam kong gawin. Pero mas nahilig kasi ako sa songwriting din. May mga originals ako na naka-upload sa Spotify. Okay, so yan yung aking drum set. Tapos, part ng home studio, itong stand. So, kapag nagsushoot ako, kiniklip ko lang dito yung telepono. Hindi ko ginagamit yung GoPro pagka sa home studio kasi mas maganda yung capture ng phone Una-una, mas matagal, walang limit. Sa GoPro kasi umiinit pagka mga 15 minutes or more. Tapos, itong ilaw na binili ko sa Shopee na hanggang ngayon hindi ko ma-master kung paano yung tamang positioning. So, every video, ibang ibang ang anggulo. Tapos, andito yung mic na part ito ng ito yung meron ako ditong Focusrite na ano nga bang model nito? Scarlett 2i2. Yan, so ang mga instrumento ko
diyan pumapasok. Kasi kapag ka phone lang ginamit mo na mic, hindi maganda yung sagap niya. Tapos, ito gamit ko pang edit, MacBook Pro. Tapos, may keyboard ako. Ito headset, part ng package ng Focusrite. Yung ginagamit ko kapag sa drums ako nakaupo. Pero kapag naman nagre-record ako, ang gamit ko nga pala GarageBand. GarageBand na libre lang sa MacBook Pro. Sa MacBook Pro ko na nasira yung screen. Nagkaroon ng hindi na bumubukas yung screen niya kasi nangyari dati. Nainis nga ako sa sarili ko. Naiwan ko nakaganyan to yung charging pin niya. Tapos na-try ko, isasara ko siya, naipit pala doon. So dito nagkaroon ng sira. Una, pa lang siya, parang nagkaguhit. Tapos eventually, nag-shutdown na siya. Tapos meron ako ritong headset na ATH M50X. Ano nga to? Audio-Technica. Ito ay ginagamit ko pag nagre-record ako, lalo ng mga original songs. Tapos ganun din, kung nakikita nyo sa Facebook Reels ko, yung mga parody, naka-headset ako kasi, syempre, multiple track yung nire-record ko eh. May drums, may bass, may gitara. So, kailangan ng metronome para kapit-kapit sila kahit sintonado. Tapos, ito yung aking monitor na wide. Ayan yung GarageBand. Diyan ako nag-edit. Tapos, sa KRK na monitor speakers. Kasi ito yung mga gitara ko. Meron akong Fender Squier na Telecaster. Meron akong Takamine na acoustic guitar. Tapos, Stratocaster na Fender Squier din. Tsaka SX Bass, andun. Tapos yung pedalboard ko, nandun na. Bihira ko naman magamit dahil ang ginagamit ko na lang sa na effects, kadalasan dito sa GarageBand. Meron niyang ayan may mga effects na siya dyan na kasama. Ayan, so ganyan. Yan ang setup ko, tapos may amplifier doon. Hindi ko na rin naman nagagamit. Nagagamit ko lang yan kapag gusto ko mag-ingay. Itutodo ko yan, tapos maingay na. Ayan yung ating YouTube. Silver button. Tapos konting design ng mga banda-banda. Ayan, so ayan. Yan ang aking mini home studio. Ano pa ba meron dito? Ayan, keyboard. Nabanggit ko naman kanina, meron akong keyboard. Actually, yung ibang instrumento rito, ma-share ko lang, hindi naman sa akin. Sa anak ko yan. Halimbawa, yung keyboard. Keyboard ng anak ko yan. Tapos yung Stratocaster. Sa anak ko rin yan, na hindi niya na nagagamit ngayon dahil busy siya sa school nag-college na. So, kinuha ko na lang muna dahil hindi naman niya nagagamit. Ako na lang gagamit. Ayan. Tapos, ano pa? What do we have here? Yun. Tapos, gusto ko rin i-share sa inyo yung proseso ko nung paggagawa ng parody. Actually, yung paggawa ng parody, hindi naman siya basta niloko-loko mo lang yung kanta eh. Medyo rin siya. Kaya pala, yun. Kaya kung napansin nyo, meron akong notebook dito, ballpen. Kasi, pagka may gusto kong gawing parody, lalo pagka buo yung kanta, gusto kong buuin yung kanta. Kasi di ba ginagawa ko, tinatanggal ko sa tono yung notation ng kanta. Unang-una, dapat kabisado mo yung melody ng kanta. Alam mo kung ano yung pattern niya. Bukod pa doon sa melody, yung pattern ng kanta, yung arrangement niya, tapos yung sequence, intro, verse, refrain, bridge, chorus, etc. Dapat alam mo yun para pagka ginawa mo ng version mo, tugma din. Yun yung, pag halimbawa, hawak ko yung gitara, sinabayan ko. Halimbawa, ginawa ko, di ba, nung nakaraan, ano ba yung ginawa kong parody? Nabuo. Halimbawa, Bed of Roses, ginawa ko ng parody. Kailangan, pag tinugtog ko siya ng sintonado, kamukha pa rin siya nung original na kanta in terms of yung sequence, yung melody, yung structure. Kasi kailangan ma-identify pa rin ng nanonood na, uy, Bed of Roses to kaya lang wala pa rin sa tono. Kasi pagka kumalabit ka ng kumalabit dyan ng basta-basta,
hindi siya ma-identify as, halimbawa, kung bed of roses, hindi siya ma-identify as bed of roses eh. So, unang-una, alam mo yun din, kailangan alam mo kung nasa ang key. Kasi, kung sobrang layo sa key, talagang hindi siya magtutunog nung kantang ginagawa mo ng parody. Pangalawa, basta kailangan ma-identify siya eh, as yun yung kanta na ginagawa mo ng parody. So yun, aaralin mo yung sequence, tapos dapat alam mo yung tamang nota. Minsan, pag kinakapa ko yung kanta, kakapain ko muna kung ano yung talagang original niya bago mo babaliin. Kasi kung di mo alam yung original na tipa niya, hindi mo siya alam baliin eh. Tapos minsan din, maganda yung naalam mo talaga kasi minsan isa o dalawang nota lang kailangan mong baguhin na magtutunog nakakatawa na siya. Para sa mga ilan lang hindi siya nakakatawa para sa lahat. Pero yun nga, may sinagot akong comment nun kung bakit nakakatawa yun. Ang mga makaka-experience nun, ang mga nakaka-relate dyan, yung mga nagbanda dati, di ba? Pag nagbabanda tayo, hanggang ngayon, yung mga nagbabanda ngayon, di ba, minsan, halimbawa, yung gitarista nyo may ginawang lead, tapos sumablay ng isang nota. Nakakatawa yun, depende sa lapag ng nota. Parang nung nakarang, ginawa ko yung ayun, isang nota lang na bago. Nakakatawa siya, pero yun nga, hindi nakakatawa para sa lahat. Tapos yun yung use ng ballpen tsaka papel. Dahil sinusulat ko minsan yung chords, yung sequence, kung ilang bara. Tapos, kaya madalas nakayuko ako kasi andun sa baba yung notebook nilalapag pag tumutugtog ako. Tapos doon ako nakatingin. Tapos, kaya naka-headset dahil yun nga, naka-metro. Tapos, yung ibang instrument na plinay ko na, doon ko pinapakinggan. So, yan. Yan yung, ganyan yung proseso ko doon sa bagong content na ginagawa ko. Na ginawan ko rin ng bagong channel. Para doon sa, yung mga buong version niya, ginawan ko ng bagong channel sa YouTube na karaoke. Para yung mga gusto mag-trip lalo pag lasing na, tapos, may tropa kayo na gusto nyong pakantahin pero alam yung sintonado, tapos gusto nyo yun ang i-play sa kanya. Pwede nyo gawin yun. Yan. So yun ang mga ginagawa ko ngayon, parody. Pero, yun nga, tulad sabi ko, hindi naman ako nag-quit ng cycling. Lagi pa rin ako nagbabike, hindi ko lang vlog. Lagi pa rin may mga ride, hindi ko rin vlog. Pero, kahapon nagpa-ride ako kasi merong trillion peso march. So, gusto ko makiisa tayo dun sa initiative na yon. So, nag-set ako ng ride, papunta ron. Nag-ride kami papuntang EDSA Shrine, tsaka sa Luneta. Kaya lang, yung mga capture ko, medyo pangit. Pangit yung setting ng GoPro talaga kasi hindi nagamit. May nabago palang setting. Pero upload ko pa rin. Tatry ko kung ano magagawa ko. Ayun, so ano pa ba pwede kong gawin dito sa So, ganitong mga klaseng content, yung pwede nyong abangan in the future, mga raw na content. Minsan, alam nyo, gusto ko rin i-vlog minsan kasi, albawa, dati, first time kong nakadaan sa TP-Lex, medyo matagal na. Na-amaze ako kasi ang ganda ng TP-Lex, ang haba, ang dami mo na nakikita ang magaganda. Ang sarap i-capture sa video. So next time, mga ganyan, mga driving sessions. Pag nag-drive ako. Tapos halimbawa, yung NLEX connector, kung hindi nyo pa nadaanan, ang ganda ng daanan ngayon pag galing ka halimbawa sa Bulacan, pupunta kang Pierre or Manila, hindi mo na kailangan dumaan sa may Dimasalang, dito ka na. Mag-exit ka na sa may Smart Connect. Ang ganda ng daan dyan, para ka nasa ibang bansa. Actually, lagi ko naalala dyan, para ako nasa... Saan ba? Basta parang nasa ibang bansa. Tapos, Skyway din. Minsan, nasarap din tignan nung pag nag-drive ko sa Skyway. So, mga ganon. Pag minsan, iba-vlog ko rin yung pag nag-drive ako. Minsan, papasyal. Isa rin sa mga bala ko, mag-North Luzon Loop gamit yung pick-up. Kasi gusto kong i-enjoy yung North Luzon Loop nang naka-pick up naman. Hindi kagaya nung ginawa ko before na naka-bike. Tapos, yun din, gusto ko magbalik tanaw dun sa mga dun sa mga pinuntahan ko ng bike dati, ko or ng Team Apple,
gusto ko naman siyang puntahan na naka-pick up. Para lang mag-reminisce. Para balik na tapos para ma-appreciate lalo yung lugar, tsaka para ma-appreciate din kung gaano pala kahirap or gaano kaganda yung mga lugar na napuntahan. Kasi, di ba, pag nagbabike tayo, minsan hindi na, lalo kami, minsan hindi mo na ma-maximize, hindi mo na ma-take in masyado yung ganda ng lugar o yung mga pwedeng gawin doon kasi naubos yung oras mo doon sa pagpadyak papunta. Kaya pagdating doon, minsan, pahinga na lang, tapos konting sightseeing, tapos kailangan mo na umuwi. So, pag naggawa ko ng mga balik-tanaw videos, halimbawa, puntang Baler, so, syempre, mas madali kang makakarating doon, hindi mo na kailangan ng pumadyak, magsasasakyan ka, although matagal din ang biyahe, mga 5 to 6 hours yata. Tapos pagdating doon, enjoy yung beach, enjoy yung mga pagkain. So, yun yung mga gusto ko i-vlog next time. Tapos yung Baguio din, ilang beses ako nag-bike ng Baguio. More on yung padyak ang nasa-share ko eh. Ang dami pang magandang gawin sa Baguio. Minsan actually, bumabalik ako sa Baguio kasi gusto kong enjoyin, pero hindi ko nga vlog dahil hindi naman siya cycling related. Minsan pumupunta kami rin sa Baguio para lang magkape. May kapihan dyan eh. Hindi sa Baguio mismo, dun sa may Marcos Highway. Nasa bandang gitna siya bago mag-tunnel. May mga magagandang spot doon. Yan, so yan yung mga klase ng content na iniisip kong magiging addition dito sa channel natin, hindi na lang cycling content. Ano pa ba? Yung food, iniisip ko kasi mahilig din akong kumain, mahilig ako sa pagkain. Minsan pupunta sa Binondo, minsan sa mga mall. Kami ng anak ko, pagka nasa mall kami, mas madalas naghahanap kami ng mga yung hindi pa namin natatry. Miski wala kaming clue kung masarap o hindi. Para lang, just for the sake of trying out things, ganun. Pero syempre, may mga go-to kaming kainan. Yung kapag tipong wala ka ng oras para maghanap, doon ka na lang pupunta or kapag gusto mong yung mga fail-safe, kumbaga, na kainan, na alam mong hindi ka mapapahiya. Yan. Meron kami mga paboritong ganun. Tapos, ano ba? Food, travel, drive. Ano ba? Basta, ang dami pwedeng gawin eh. Nature trip. Although dati na natin ginagawa yung nature tripping through cycling, pero marami pa rin nature tripping na pwedeng gawin through, ginagamit yung pinagbabago ng technique or yung pagdadala ng sasakyan. Tapos, music. Yun nga, parody. And then, ayun. Basta anything under the sun na lang ang magiging content ng Ian How Vlog. Sana supportahan nyo pa rin, mga kapotpot. Ang dami kong, yung mga comments ninyo, nababasa ko. Maraming salamat sa nag-express ng patuloy na suporta kahit magbago ng konti yung content natin sa channel. Tapos, ayun pala. Ay, hindi. Basta, meron pa rin bike content eh kasi meron ako inaantay na bagong bike frame. Abangan nyo mga kapotpot. Tapos, kung matuloy yun, in collaboration with Supreme Bikes and Mark Casquero. Ayan. Sana matuloy para mas madagdagan pa rin yung mga cycling content natin. So, yun ang vlog natin ngayon na hindi masyadong cycling. At maraming salamat mga kapotpot sa patuloy ninyong pagsubaybay. At huwag pa rin kakalimutan mo na kasabihan ng mga sila, mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertehin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertehin. Hanggang sa muli, salamat.